galing. Parang ano sila lang, katulad namin. Pagkabading-bading. Kaya mga tao dito, nag-iisip, kung ano talaga si Miss Rishi. Yeah. Kung bading o lalaki. Pero ano ba talaga? Ano ba? Yun ang tanong eh. Kung ako tatanong mo. Oo. Pero kasi bakla pa siya. Wala pa yung girlfriend. Nagsama ka ba? May itsura naman, no? Sasama ka sa petition mo. Wala pa talaga. Hindi talaga, actually, usap-usapan namin kung ano si Richie, kung bading ba o ano. Sa tagal namin dito, kami magkakasama. Kayo pioneer na talaga. Pioneer kami dito. Wala pa kami nabalitaan na girlfriend ni Richie. Tapos, okay, si Richie nag-basketball. Sino kalaro? Pero hawak. Wala ka ako doon. Ever gunan mo ako. Hindi, nire-record ko yung sinasabi mo. Importante yan. Bukas nasa YouTube yan. Paano nyo naman nasabi na medyo, ano na, papasok na sa inyong Circle. Actually, si Richie, kaibigan niya kanyang mga bading, kaibigan niya mga babae, basta kaisap niya. Tapos, dahil record. For the record. For the record. Sa tagal, ilang taon na kami pinanganak dito, di ba? Si Richie, until now, wala pa rin girlfriend, di ba? Maybe ka, wala pa rin girlfriend si Richie. May tanong ako, break-in question. Oh, sige, break. How about boyfriend? Bata ka na kayo? Si Richie. Wala pa rin kami nababalitaan ang boyfriend ni Richie, pero malapit siya sa lalaki. Sa basketball. Imagine basketball, bola, pero pailalim ang hawak niya ng bola sa mga lalaki. So yun. Diba? Alam mo, marami sa mga kapitbahay namin. Ano ba talaga si Richie? Bakla o lalaki? Ako rin hindi ko maipaliwanag talaga. Ano ba naamoy? Record mo yan. Kailangan mag-toilet mo yan. Record mo yan. Ngayon, mapapatunayan ko kung magkakaroon ng girlfriend sa Richie. Kaso wala pa eh. Wala pa. Oh. Kahit Marami naman siyang magagandang mga babae na kaibigan. Kaibigan, oo. Isa na ako sa magandang kaibigan ng babae. Di ba? Di ba? Ngayon, kayo na, tapos na, pagsalta, record mo niya pare ha, record mo. Kayo naman na magtanong ka Richie kung ano talaga siya. Tanongin sa Richie. Ayaw nga niyang aminin eh. Ganon. Ayaw niya umamin. Tagal lang siya tinatanong. Closet ano ba sa Richie? Closet door. Di ako bakla, di ako syok.